So yun mga kadiskarte, good day na naman sa ating lahat mga kadiskarte. So ito mga kadiskarte yung ginawa ko dito na isang tiwa na maingay mga kadiskarte no, pagka nasa rough road siya at saka ay na hams ng isa-slide mo siya yung hams, yung gagano yung sasakyan, napakaingay sa taas nung may lumalangit dito sa kanyang bubong. So yung ginawa ko dyan, ito mga kadiskarte yung kanyang roof rack matawag dyan sa taas. Tingnan natin. Ayan yung ito. Yung kabilaan na yan, yun yung nagkukos ng ingay. Ito. So yung ginawa ko dyan, hinigpitan ko maingay. Ginarasahan ko na siya maingay pa rin. Kahit anong paraan mga kadiskarte, maingay pa rin yung maingay pa rin yung kanyang mga kadiskarte roof rack. So ang ginawa ko dyan mga kadiskarte, nawala yung kanyang ingay, hindi pala siya masyadong higpitan. So parang ilalapat lang siya. Matibay naman yung sa taas. Kahit nalapat lang yung paghigpit natin, matibay naman. Ayun, so yun mga kadiskarte, kaya binaba natin yung kanyang ceiling dahil dito sa taas mga kadiskarte yung kanyang tornilyo. Ayan, so mahirap siyang dukutin. Madudukot naman siya mga kadiskarte, pero nasisira yung kanyang ceiling, no, natutupi. Kaya pagka ganon, medyo hindi na siya maganda pag ibinalik na natin. Kaya yun na lang paraan na ginawa ko. So ngayon na-test drive ko na kasi wala naman na siyang ingay na. Yun lang pala yung cause ng ingay niya dito sa taas. So napakarami kasi tornilyo nito mga kadiskarte. Yung bubong kasi napakaraming tornilyo, kaya hinigpitan ko na rin lahat yan. Yan o. Kasi ang bubong nito mga kadiskarte, yan o, na parang natatanggal siya kasi may mga tornilyo. Yan. Paikot yan, madami. Yan. Yan. So ang gagawin natin, ibabalik na natin ngayon tong ceiling. Wow. Araya. So yun na mga kadiskarte, na balik na natin yung ceiling. Madali na naman siya balik mga kadiskarte. So yan na, nabalik na natin. So ilalagay na lang natin dito lahat ng mga ano dito, sidings niya.
sunshade niya dito, ilaw niya dito, dome light niya. Napakadali lang naman ito ibalik mga kadiskarte. Yan, mga wire na yan kailangan mabunot kasi baka maipit. Yan. Ganon talaga mga kadiskarte pag nag-diagnose ng maingay. So medyo sakit siya sa ulo kung ano mga diskarte yung gagawin natin. Kasi halos T1 may tunog na ganyan eh. Kaya binaklas ko siya para mapag-aralan ko kung anong pwedeng magawa ko para sa susunod mas madali ko nang magawa yung mga ganitong mga kaso.